Hello mga Indians, mga Indians, dito tayo sa may Honda, no? Honda Buick, no? Binmali, Pangasinan, no? Barangay Buick. Mga Indians, no? I-vlog natin itong, itong Honda Winner X, no? Color black, no? Dito sa may Honda. Binmali, Pangasinan. Tara mga Indians, no? Silipin natin yung Honda Winner X 150. Ito siya mga siya yung itsura niya. Ayan mga siya yung Honda Winner X. Ito siya mga inyos, no? Naka-display siya sa harapan mga inyos, no? Ito yung ano mga inyos, no? Yung telescopic port niya. Ayan, tapos yung ano niya mga inyos dito, yung flasher niya dito. Tapos ito mga inyos, no? Meron siya ito mga inyos, maliit na ano dito, na parang ilaw niya dito. Ayan. Tapos may yung gulong niya pala naman yung is 90 by 80, no? Tapos D7 yung rim niya. Tapos naka-tubeless siya ngayon yan. So, tubeless. Tapos yung gulong niya ngayon is CS Swing, no? Made in Vietnam. Ayan ngayon, no? Tapos ito yung ilalim niya mga ngayon, no? Dito. Ayan. Yung ngayon, no? Tapos dito mo yan yung tambutso niya dito. Tapos meron pa dito mo yan so parang exhaust dito mas tambutso. So, para siguro hindi ito mainit. Ito mo yan sa takip ng change oil niya dito sa may makina niya. Yan. Yan so yung design niya. Yung nakaligpid ko dito mo yan so. Tapos may ito yung yan, pakan na dito. Tapos sa likod mga unions, no? Naka-disc brake siya. Ayan, naka-disc brake. Ano pala mga unions, no? Yung likod niya is tubeless din. Tapos yung gulong nito is 120 by 70 17. Ayan mga unions. Ito yung mags niya mga unions, is design ng mags niya. Tapos yung ano niya mga inyos, no? Dito yung ano niya, matibay naman to. Ayan, ito yung flasher tapos headlight niya dito. Ayan. Tapos meron itong ilaw dito mga inyos, so dito. Tapos yung design ng kanina mga inyos, no? Ito, meron siyang ano dito. Tapos dito sa taas ng chin niya. Tapos yung suyo niya may makapal. Tapos nakamonoshock siya may yan. So nakamonoshock. Yes, ito yung side stand niya. Yan. Minus, no? Honda Winner X. Ito minus pala Winner X, no? Tapos ito yung ano yung supply niya. Yan. Tapos may charger port na itong minus, no? Ito mo yan sa charging po. Yan dito. Pwede ka mag-charge. Kung ganun mo yan, yung charge niya is ano lang, salpak na, hindi yung bilog. No? Square na siya. Kaya anong kailangan nyo yan? So ano lang, cord na lang. So ngayon yan ito, yung sa upuan. Keyless ito pa yan. Keyless kasi walang susian ito. Keyless. Ito mo yan yung ganyan na panel cord niya. Tapos, busina. Tsaka yung meron siyang ano yan, so pass light dito. Pass light. Ano yun, so. Tapos yung presyo pala ito mga yun, so yung presyo niya is ito. Yung price niya. Ito yung 134,800 Winner X. Ayan. Yung yun. So naman na yung Honda Winner X, no? Dito sa may Honda Buick, no? Binmali, Pangasinan, Barangay Buick mo yan. Anong highway lang man yan, dito man yan, no? Ginagawa lang ganito man yan para sa ano man yan sa gusto nyo motor man yan, no? Okay man yan, salamat sa mga. God bless you. More power, keep safe, sana nasa buti kayong ngayon. And bye bye mga inyo.